Oh, tapos, isang dakot ko lang. Murmuran ta may sangasang. Sir, tayo babak. Grabe babak. Talakon sir. Mga Wala sa ito mo. sir. Parang namimitas lang ng bunga, no? Ayan po, may bunga pa siya. May bunga pa yan. Hinog na. Oh my God. Nice, Sergio boy. Solve. Op! Ayan mo. Nagalayo. Let's go. Inaalayo pa, puro. Sulit. Kung nagabunga pa ako. Kaunting kaalaman. Abal-abal. June beetle or genus Philophaga. Kilala rin siya sa tawag na May beetle o June bug. Siya nga pala, paano ba niluluto ang abal-abal? Patuloy ninyo akong samahan at tayo'y magluto at tayo'y matuto. Go, go, go! Woohoo! So, ang proseso, una muna ay tinatanggal yung pakpak. Mga paa muna. Ang mga paa para huwag makatakbo. Tinatanggal muna yung mga pakpak at paa. Ayan. Dadahani din. Supang Iloko. Woohoo! Pag natuyo, lagyan ng asin. Pag natuyo na yung suka and then mantika. Tayo naman mag-crispy. At shout out din po sa ka-genius natin na si Sir Tony Mar. Siya ang ating master chef. Siya yung nagluto ng abal-abal para sa atin. Ka-genius Tony Mar. Sarap ng abal-abal. Diba? Iyan po ang ating kaunting kaalaman. Yan po ang ating video. Maraming salamat po sa panonood. Sana po ay pagdagdag na naman ako sa inyo ng karagdagang karunungan. At huwag po sanang kalimutang i-click ang ating subscribe button, yung notification bell, at pa-like. Hanggang dyan na lamang po. Hanggang sa mga susunod pang makabuluhang videos. Bye-bye!